Babe, na-check out ko na pala yung mga materyales na kailangan para dun sa sirang lababo. Okay, babe. Ikaw, may napansin ka pa bang kailangang ayusin dito sa bahay? Wala naman. Pero babe, pwede bang ipagawa na lang natin yun sa iba? Para hindi ka na napapagod. Parati ka na lang may inaayos. Galing ka na nga sa trabaho. Dito pagod ka pa rin. Babe, mas magastos kasi. Kaya ko namang gawin. Okay, sige babe. Simula ka na lumipat tayo. Wala ka nang ibang inatupag kundi ayusin tong bahay. Parang naubos na yung oras mo sa pag-aasikaso ng lahat. Pero wala na tayong oras para sa isa't isa. Hindi na nga tayo nakakapaglabing-labing. Huwag ka nang mag-alala, babe. Pag naayos na lahat, babawi ako. Araw-araw pa. Magkasama naman tayo sa bahay, di ba? What if ngayon natin gawin? Hindi ka busy, di ba? Ako rin, hindi busy. Pwede naman, di ba? Babe, teka. Ano na naman yun? Yung kamay mo, papunta na sa ibaba ko. Ano namang problema ron? Bakit? Ayaw mo pa rin ba? Babe, di ba napag-usapan na natin to? Kapag kasal na tayo, saka natin yan gagawin. Kailan ka ba magpo-propose? Baka naman inaantok na yung sing-sing dyan sa kakahintay, ah. Malapit na, babe. Promise. Hindi ba pwedeng may pa-teaser man lang? Kahit konting preview. Ikaw talaga, babe. Tiyaga muna. Kasi baby, nanggigigil na ako. Hayaan mo. Worth it yan pag kasal na tayo. Sige na nga. Kiss mo na lang ako. Sure. Halika rito. Pero, tanggalin mo muna yung kamay mo sa baba ko. Buti na lang niyaya niyo akong magkape, girls. Grabe yung hangover ko. Para kung kineme ng 7 kabayo. Sabi ko naman sa'yo, tigilan mo na yung inom-inom mo. Hindi mo naman kaya pero sige ka pa rin. Hello? Walwal era tayo, di ba? At saka, iba talagang sexy time namin ni Lester kapag nakainom ako. Para akong dinadala sa ibang dimensyon. Sus, pwede niyong gawin yan nang hindi sinisira ang atay mo, no? Ay naku, bakit ba? Palibhasa kayo naman, boring. Same position every day. Doggy, tapos good night. Excuse me, hindi kami boring ni Mike ha? At FYI, ang dami naming na-discover lately. Ako na nga yung umaangal, girl. Oh wow, good for you. Ikaw, Loisa, wala pa rin? Oo nga. Wala ka pa rin bang sassy stories dyan? Yung dati mong pang SPG level kwento? Wala Ayaw pa rin ni Jeric. My God! Hindi ako sanay na ikaw ang may tuyong chapter sa libro ng buhay. True. Dati nga nalulunod kami sa mga kwento mo. Para kaming nag-audition sa 18 plus film just by listening. Hindi ko alam, girls Pero sabi ni Jeric, hintayin daw muna namin ang kasal bago yun. Alam niyo naman, hindi ako sanay nang wala nun. Alam namin. Hindi namin makakalimutan yung mga kwento mo noon, no? Halos araw-araw kayo. May charts, may schedule, may choreography pa. Huwag naman karma mo yan. Sobrang hilig mo noon. Ngayon pinagbabawalan ka. Ewan ko, girls. Pero hindi ko alam kung ako lang ba yung hindi makapaghintay. Pero parang kailangan talaga ng katawan ko yun Parang nagkakalkal yung hormones ko ng away. Oh, baka kailangan mo lang ng mas matinding panghihikayat. Yung hindi niya matatanggihan. Correct! Di ba sabi mo noon, find the kink of your partner? True. Oo, ayan. Hanapin mo yung switch ni Jeric. Try and try. Makukuha mo rin yan eventually. Hindi pwedeng wala, no? Yun nga Ayoko rin yung pakiramdam na ako yung nagkakabol.
Parang ako nga lang yung uhaw na uhaw sa aming dalawa. Bakit? Hindi ba? Please, Seth. Or baka naman talagang naka-jackpot ka lang sa lalaking old school. Yung naniniwala na dapat kasal muna. May mga ganun pa rin ngayon eh. Rare species, pero meron. Kaya chill ka lang. Baka surprise marriage proposal na next week yan. Ayaw lang magpa-pressure. Oo, hayaan mo muna siya. Pero wag mo ring hahayaang magtuyo ka sa disyerto. Dear Love, ako si Loisa. 1 taon na kami magkarelasyon ni Jeric. 1 taon na puno ng lambingan, tawanan, tampuhan. Pero ni minsan, wala pang nangyayari sa amin. Hindi dahil sa ayaw ko, kundi dahil sa ayaw niya. Oo, alam kong kakaiba. Sa panahon kasi ngayon, parang bihira na lang yung lalaking tatanggi. Lalo na kapag committed naman kayo sa isa't isa. Pero si Jeric, hanggang momo lang ang kaya. Kahit pahawak, wala. Automatic siyang iiwas. Naniniwala siya na dapat ginagawa lang yun kapag kasal na. Old school, traditional, o baka takot? Hindi ko alam. Wala rin siyang naikukwento na karanasan niya. Parang blank canvas. Pero minsan naman, ramdam na ramdam kong may gusto rin siyang gawin. Nakikita ko sa tingin niya, sa paghinga niya, sa paraan niyang humawak sa bewang ko. Pero pinipigilan niya ang sarili niya mahulog sa init. Parang may pader na hindi ko matawid. Ako naman, aaminin ko, mahilig ako. Lalo na pagdating sa intimacy, hindi ako nahihiyang mag-explore, magtanong, matuto. Marami na akong karanasang pinagdaanan. Alam ko ang gusto ko. Alam ko ang kaya kong ibigay. Match na match kami ni Jeric sa lahat. Sa values, sa humor, sa pangarap. Pero hindi sa aspetong ito eh. Siguro nga, hindi mo naman dapat ibigay ang lahat. O baka tinuturuan niya lang akong maghintay. Kaya kahit emeng-eme na ako, dahil mahal ko nga si Jeric, nirerespeto ko na lang ang paniniwala niya. Pero, minsan, hindi ko alam kung saan ilalabas tong init na kinikimkim ko. At dahil hindi ako sumusuko, gumagawa ako ng paraan. Babe, I'm home. Oh, bakit bukas lang tong pinto? Babe, bakit ang dilim? Babe! Oh, bakit ganyan ang suot mo? Surprise! Anong meron? Bakit may pa-candle at roses pa sa sahig? Because I'm all yours tonight, babe. Grabe naman. Ang sexy mo, babe. Siyempre, para sa'yo to, no? Kaya go, you can do whatever you want. Hindi ako papalag. Sige, yan. Hawakan mo lang ako. Sandali. Bakit naman? Ano bang problema? Loisa, alam mo kung anong ginagawa mo? Oo. At alam ko rin kung ano yung ginagawa ko, Jerry. Kaya, anong problema? Eh, Loisa, this feels like a test. At ayokong ganito. Alam mo naman na ayoko pa. Test? Gusto ko na nga, Jerry. Hawakan mo ko, dali. Bakit pa hindi mo ako pinagbibigyan? Babe, kumalma ka naman. Darating din tayo dyan. No, Jeric. Gusto ko na ngayon. Hindi pwede, babe. Di ba nga? Kailangan kasal muna tayo. Kailangan ba talaga? Oo, promise. Babe, maghintay ka lang. Pasensya na. Alam kong mahirap sa'yo. Siyempre, mahirap din sa akin to. Pero, kailangan natin ng self-control, Loisa. Control na yun. Ako rin. Gustong gusto ko na. Pero hindi mo na ngayon. Ano pa nga ba? Oo na. Pero babe,
Salamat dito ha. Nag-effort ka pa. Can't deny. Ang sexy mo talaga tonight, babe. Huwag mo ako hawakan. Iyon ko sa'yo. Kung talagang sexy ako, bakit hindi mo ako sunggaban? Sa tamang panahon, babe. Ano? Hindi pa rin tumalab? Hindi pa rin. Eh baka naman bading niyang si Jeric. Hindi rin, no? Talagang walang pag-asa? Oo. Minsan nga, ramdam ko na gusto niya. Pero pinipigilan niya lang yung sarili niya. Ay, naku Loisa. Mukhang talagang kailangan mo muna maghintay ng kasal bago mo matikman si Jeric. Isa pa, wala naman kaming timeline kung kailan kami ikakasal. Kaya minsan hindi ko alam kung mahihintayin pa ba ako. Eh kung ganun, handa ka ba? Mahal mo naman siya, di ba? Siyempre naman, oo. Pero gusto ko rin naman maramdaman na skin to skin. Ramdam ko yung presence niya. Iba yung dating eh. Iba yung intimacy level. Actually, alam mo, sa partner ko mas nagiging close kami pagkatapos. Parang nagiging isa na lang kami sa mga ganong moments. Depende rin kasi, Loisa. What if hindi naman pala factor yon para kay Jeric para masabi niyo na compatible kayo? O baka kailangan mo lang kausapin siya, sabihin mo kung gaano ka ka-frustrated. Wala namang magagawa kung maghihintay ka lang tapos nagre-reklamo ka na behind his back. True. Ikaw din. Baka mapagod ka, Loisa. Alam niyo, tama kayo. Kailangan ko rin maging patient and honest. Kahit nakakapagod, sinusubukan kong akitin si Jeric. Sa huling pagkakataon, nagpapakasakali lang na baka may mangyari. Alam ko na marami mag-iisip na ako ang problema. Lalo na sa mga nakikinig na hindi naman naiintindihan ang pangangailangan ko. Pero iba-iba ang tao. Iba't iba ang pangangailangan. Iba't ibang ritmo, iba't ibang pinapahalagahan. Para sa akin, mahalaga ang aspeto na to. Mag-asawa man o hindi. Kaya kahit ilang beses na akong tinanggihan ni Jeric, hindi ako sumuko. Hindi ako sumuko sa pagka-curious at paghahangad na maramdaman ang koneksyon naming dalawa. Good morning, babe. Good morning, babe. Mwah. Oh, ang aga naman ng labing-labing na to, babe. Siyempre, minsan kaya mas masarap pag umaga, diba? Ayaw man lang mag-toothbrush muna bago tayo mag-kiss. Huwag ka na mag-alala. Hindi mo naman na kailangang halikan ako sa labi. Ha? Anong gagawin mo? Sandali. Wag, babe. Ano ba? Babe. Ilang beses na nating napag-usapan to. Ano bang problema, Jeric? Hindi ka ba naakit sa akin? Babe naman. Hindi ba sabi ko nga, pagkatapos ng kasal? Babe, hindi na ako naniniwala sa'yo eh. Ilang beses ka nang nagpipigil. Ano bang meron? Wala naman. Simula kasi na naging tayo, hanggang kiss lang. Ni pahawak man yan na ayaw mo. Ano ba? Jeric, bading ka ba? Hindi ako bading, Loisa. Ano ba yung sinasabi mo? Ano nga kasi yung problema? Lahat na ginagawa ko pero walang epekto. Nagsasama na tayo sa iisang bubong pero hindi mo pa rin ako mapagbigyan. Bakit galit na galit ka? Frustrated na ako eh. Hindi ako sanay ng ganito, Jeric. Alam mo naman na may pangangailangan ako. Hindi ka ba physically attracted sa akin? Oh, babe. Huwag mo namang isipin yan. Kung hindi ako yung problema, ano? Ako. Ano? Ako ang problema, Loisa. Anong ibig mo sabihin? Ipaliwanag mo nga sa akin, Jeric, kasi hanap ako ng hanap ng sagot sa mga tanong ko, pero hindi... Maliit lang to! Maliit? Loisa, maliit lang tong alaga ko. Ha? Natakot ako na
Kapag nalaman mo, baka iwanan mo ko. Paano kung hindi ka nasiyahan? Paano kung iwan mo ko? Jeric, Kaya gusto kong may mangyari sa atin pagkatapos ng kasal. Gusto kong malaman, minahal mo ba talaga ako? Hindi dahil sa kung gaano ako kagaling sa kama, kundi dahil sa kung sino ko. Jeric, bakit hindi mo agad sinabi sa akin? Loisa, hindi mo alam kung gaano kahirap para sa isang lalaki na aminin to. Pero hindi ka tumitigil eh. Hindi ka nagpapaawat. Kaya yan. Oh, nalaman mo na. Lalo pat alam ko na eksperto ka sa mga ganitong bagay. Patawarin mo ko. Sige na. Itong dahilan kung bakit magtatapos ang relasyon natin. Okay lang. Babe, hindi naman sa ganun. Oh, ito. Tingnan mo. Oh. Maliit, di ba? Tingin mo. Mapapasaya ka niyan? Babe, itago mo na yan. Tama na. Hihiya na ako, Loisa. Sorry talaga, babe. Pero pwede mo naman sa akin sabihin eh. Para ano? Para saan pa? Para ma-turn off ka? Hindi ako na-turn off. Para lang na mapag-usapan natin. Hindi mo alam, Loisa. Hindi mo alam kung gaano kahirap para sa isang lalaki na gawin to. Tumahimik ka na lang. Ako na ang bahala. Kahit wala ka nang gawin, basta tumahimik ka lang. Dear love, nakaka-guilty. Nakaka-guilty na nagalit ako noon. Aaminin ko, nakaka-bother. Pero ginawan ko pa rin ang paraan. Mahal na mahal ko si Jeric. At yung problema niya noon, hindi naman talaga problema para sa akin. Ikinuwento niya sa akin dati. Tinakbuhan daw siya ng ex niya dahil hindi nagustuhan ang size ng alaga niya. Pero para sa akin, hindi yun ang habol ko. Lahat ng bagay ay nagagawa ng paraan kung gugustuhin. At sabi nga nila, wala yan sa size, kundi nasa performance. Ngayon, masaya na kami ni Jeric. Kinasal na at may 2 na kaming anak. At kung anong tanggi niya sa akin noon, siya naman ang hilig niya ngayon. Kaya ang kabisyo niyong si Loisa, tunay na maligaya. Hindi sa sukat, kundi sa performance. Get? Ow! Lumokso-lokso, gayahin